guys! Welcome back to my channel. This is Ade and this is my vlog. Ano nga ba ang i-discuss ko sa vlog na to? Well, I'm not just gonna discuss but guys, I'm gonna show it to you. Dahil nakita nyo na ang laman ng aking working bag, isusunod ko naman ang aking trolley bag. Bakit ko ba naisip ipakita sa inyo? Dahil maraming taong nakikurious, marami na nung natatanggap na questions about that. Ano nga bang dala ng isang cabin crew? At lagi nilang dala ang trolley at hila-hila nila sa airport. Pero bago tayo magsimula doon, gusto ko lang i-update sa inyo kung ano ang sitwasyon na nangyayari ngayon sa akin at sa amin. Krisis sa buong mundo, naapektuhan na ang aming airlines. Like 2 days ago, nag-declare sila na magbabawas sila ng empleyado. Understand them na kailangan nilang magbawas in order for them to survive this company. Hindi ko alam kung makakasama pa ako sa makakasurvive or kung ano man si God na bahala. Well, if there's a door closes nga, meron namang bintana na magbubukas. So let's see. Positive pa rin ako sa lahat ng mga nangyayari. Kasi nga, alam ko may plano si God for all of us kung bakit nangyayari ang krisis na to. So, I just have faith in Him na lahat malalagpasan natin. So, let's go back to our topic again. In-update ko lang kayo kung ano talaga nangyayari sa sitwasyon namin dito ngayon. So, tara na! Papakita ko na sa inyo. So, medyo mabigat siya sa usual bag. Dahil gusto ko kompleto. Parang may bahay ako sa bag. Ganon. So, open na natin. So, gloves. So, PJs are inside here. Hindi ko na ipapakita sa inyo. Blue bag over here. Ang laman nito is shoes. Here's another bag. Ito siya, may spare uniform. Basta, this is for emergency, so kailangan kompleto siya. Together with the spare formal clothes. Yan ang mga pangloob. And itong pencil case. May mga laman din siyang things. Itong medicines natin. And vitamin. Amenity kits. 2020 tawag dito? Organizers. And ang ating makeup set. So, kailangan lagi mong dala yung pang-makeup. Yung eyewear glass natin. And ang ating pabango. In case and napkins, in case. Notes natin. Isang fact. Kasi bago kami pumunta ng flight, kailangan knowledgeable kami. We're not just beautiful and glamorous. We need to be smart and as well as knowledgeable. Isa pa sa additional notes ko, dami kong notes. And isa to sa papers na kailangan namin. Pag nagsusulat ka on board, kailangan mo yan. So may mga things ako dito nakalagay. Stay, and yung pamphlet na kailangan namin, and card. May card din ako nilagay dito. Itong naman ito, and then mga gamit regarding sa papers namin na kailangan, like testing and mga reviewers din, memo pad, stickers, you know, para sa card na to, pwede ka mag-design and be creative. Notes again. So, sa first bulsa natin, makikita ko lang dito is for memo pad and a mask and ang gloves dahil hindi natin alam kung kailan tayo malalamigan, so kailangan laging dala ang gloves. So, ayun na nga guys, hindi na kayo magtataka pa kung ano ang laman ng isang vlog ng cabin crew na kagaya ko. Bawat cabin crew mayroong mga ads-on, mayroong tinatanggal, mayroong nilalagay. So, depende pa rin sa crew. So, yung bag ko, maraming laman na kung anik-anik. So, that's all the topic for today. Thank you guys for watching this video and I hope to see you again soon on my next vlog. And please share with your friends and don't forget to subscribe.
Stay safe everyone! Bye!